Hi guys, welcome back to my channel. So today's video, we're going to put makeup on my face, and this is my first vlog. Na definitely ako yung maglalagay, ako yung lalagyan ng makeup ng sarili ko. So I hope you guys like it and come join me. Yes. Okay, let's get started. So first, gumamit tayo ng Prime Master ng Maybelline New York. I-apply lang natin sa face natin. And don't forget na i-massage yung face natin. Ano lang ah, wag hard ah, para hindi ma-stress yung face natin. And always remember din na laging pataas yung massage para hindi agad tayo magka-wrinkles. And then, next, gumamit ako ng Maybelline Foundation, Liquid Foundation. Kasi, as I've said sa mga previous videos ko, nagka-complement talaga yung Liquid Foundation ng Maybelline dun sa kanyang primer. So, make sure din na pantay yung pagkakalagay. Kasi, diba, o hindi pantay yung pagkakalagay mo ng liquid foundation, guys, I'm telling you, mukha kang ewan, char. So, ayan. Gumamit din ako ng mas maliit na liquid foundation brush para sa mga mga singit-singit para hindi siya magkabubuo. And then, for concealer, gumamit ako ng Revlon. Meron naman akong Maybelline, pero gumamit ako ng Revlon. Just wanna try this one kasi first time siya ginamit. So, ayun, sobrang excited na rin sis. So, I use this. Very okay naman siya. Okay talaga siya pag may mga eye bags. Syempre, you already know that, guys. So, yeah. Make sure na pantay din. Naglagay ako ng line gamit yung Revlon na concealer para sa ilong ko. And then, sa kilay ko din. Sa lower part ng kilay ko kasi meron akong medyo konting kalat ng kilay. Hindi ko makita yung tweezer ko. So, ayan. Naglagay ako ng concealer for it. And then, look at that. O, diba? Yung kilay kong makapal. So, yan. Gumamit ako ng Into It na eyebrow liner. So, ayan guys. Kita nyo naman, hindi na ako masyado struggle sa aking eyebrows since memorize ko na siya and alam ko na kung paano ko i-arc yung kilay ko. Binrush ko na lang siya. Ayan. Tapos, gumamit ako syempre ng another brush para tanggalin yung mga nalagay na kilay. And then, gumamit ako ng eyebrow liner ulit para sa ating wing. Kasi, syempre, hindi naman tayo, perfect. First time ko rin kasi mag-vlog ng nagme-makeup sa sarili ko. So, ayan. Pagpasensyahan nyo lang. Ayan. Dapat hindi makalat yung ating wing eyeliner para hindi tayo pabura-bura at hindi kumalat yung ating nilalagay. So, second touch na natin tong Marks by Avon. Yeah. Shoutout kay Ate Teen, sa kanya galing yan. Then, ayan. For final touch na ating wing, gumamit ako ng another one. This is from Caroline. Para mas ma-shape mo siya. Ayan. O, diba, bongga sis? After that, kumuha ako ng wet tissue or wet wipes. Ayan. Para mas maganda yung ating wing eyeliner. Ayan. Ayan. O, diba pa? Ayan, yung first eyeshadow na ginamit ko is from ColourPop ng Going Coconuts. Gumamit lang ako ng nude shimmer para, ayan, simplihan lang natin sis. Syempre, dapat pantay lang din sa kabila. And then, tada! Gumamit ako ng rosy liquid eyeliner color. Trendy to ngayon, ayan. Sundan mo lang yung line ng wing eyeliner mo. Tapos, ayan, bongga ka na. Siyempre, kailangan pantay mo yung nasa kabila. Kasi pag hindi nagpantay yan, sis, sinasabi ko sa'yo, it's either magmumukha kang banlag or magmumukha kang duleng. So, it's up to you kung ano mo yung insura mo. Bahala ka. Pero dapat pantay yan. Tapos maglagay ka din sa lower pilik mata mo ng ayan, liquid eyeliner na same color nung nasa taas para mas bongga ka. Tapos maglagay ka ng highlighter dun sa nilagyan mo ng concealer kanina. Tapos maglagay ka ng nose line, konting nose line lang. Pag matangos sa ilong mo, syempre huwag mo nang masyadong bongga. Bidabida ka na masyado na. So, yan. Maglagay ka din ng ng light color sa gilid. O, diba? Blush on na gan. Yung blush on na ginamit ko dito, nude tone lang din.
Yan, nude tone lang tayo, nude-nude lang tayo. Yung mata lang natin yung pinabongga natin, sis. Then, maglagay ka na ng highlighter para mas maganda yung effect sa face mo ng makeup. Kahit hindi makapal yung makeup mo at sinimplihan lang natin, this one is really good. Tapos, ayan, this one is from Tropical Vacation. Yan, maglagay ka din ng red. Kasi nga, sabi ko nga, di ba, yung eyeshadow natin, yung papabonggahin natin. Ayan, tada! O, di ba? Mukhang attend ng, it's either JS prom or papabongga ka sa wedding. Talunin mo yung bride, ganun. Char lang. So, yan, maglagay ka din ng shimmer ulit. Ayan, sabi ko sa inyo, di ba, mas maganda pagpantay. Hindi ka mukhang dulay, hindi ka din mukhang banlang. So, gumamit din ako ng lustrous na matte lipstick. So, kung napanood niyo yung previous video ko, vlog ko, na ayan, nag-unbox ako ng lustrous na lipstick. This one is really good. At uulit-ulitin ko na okay talaga siyang gamitin. Kahit na naglagay ka na ng lipstick, parang wala kang suot or walang nakalagay sa labi mo. This one is sobrang amazing ng product na to. And sobrang gusto ko siya. And kink yung ginamit ko dito kasi, ayan, nagko-complement siya sa face ko. Yung kulay niya nagko-complement sa akin. And feeling ko maganda, malaki yung labi ko dito kasi medyo maliit yung lips ko. So, ayan, gusto ko talaga yung nude color. Pero this one, ayan, nagdalawang isip ako dito. Kaya binawasan ko siya kasi medyo masyadong malaki. So, binawasan ko siya para magmukhang simple lang natin. And bida-bida ako, pinalighter yung labi ko. So, binawasan ko siya. Ayan, binawasan ko. Kasi ako naman po ka naman tayong bading dito, sis. Ayan. O, diba? Nabawasan naman eh. O, diba? Konting adjust-adjust lang yan. O, diba? Yes! O. Tapos, mamit din ako ng lip shiner. Para mas buhay yung lips natin. Tapos, tapos na! Ganun lang! Ganun lang kadali. Ayan, inati ko lang yung buhok ko. Wala, trip ko lang. Tapos, bigyan ko kayo ng suggestion. Pagka galing sa pagkakaponi ng yung buhok niya, tapos may konting curl, ayan, hilahin nyo lang yung harapan para hindi masyado halata. Tapos, nakalimutan ko palang mag-mascara. Well, yan. Hindi na ako nag-setting spray dito kasi puburahin ko din naman siya since gabi na. Ayan, nagdagdag ako ng konting eyeshadow sa ilalim para mas buhay yung eyeshadow. Ayan, ang sabi ko kanina nga, hilahin mo yung nasa harapan na part ng hair mo para magmukhang diretso yung hair mo kahit hindi ka talaga nagsuklay. Or ilagay mo sa likod. Ayan, o, diba yung effect? Kala mo nagsuklay? Ayan. Galing sa pagkakapon yan, sis. O, pak, pak, pak. Picture. Ayan. Thank you for watching, guys. Natapos mo ang video na to. I love you. Hugs and kisses. Toodles!